og stick sa isa ka klase na style. Pat maging variety ka. Kude ateman somyan. Hello, Ate Daisy. Kumusta po? Hello na po. And forevermore. That's how you Christmas light. Daisy Bolter. Kanang Pinoy ba ang imong pares? Dili. Dili. German. Asa man si Kuya karon? Nasa balay. Kabalo na siya magbisaya? Dili oy. Di na ko tudloan para kay di ko kapanlibak. Kano saan ka nag-start og kanta? Bata pa. Sa school, kanang mga school competition bitaw. And then, gikan pa ko from kinder hantod ng high school. And then, pag high school na ko, dito na ako nagsugod og kanang kanta-kanta bitaw sa mga singing contest. Di hapod ko na-discover. Mga saan tuiga to, Ate Daisy? 70s to. Unsa mga genre nga ginakanta nimo sa una? Kasi ang mama manggod na ko is crooner pod. Nahasa ko sa kanang mga old songs bitaw. Pero katong pagkanta na nako, pop songs na. Kaysa una uso mang amateur sa una, Yeah, Ate Daisy. Naka-kuan po kasaka po ka ng amateur sa una. Oh, syempre, di ako. Dawata kining usa ka sardinas. soft drinks. Sardinas. Kabuk, dari gold. O say ginahatag sa una, Ate Daisy. Kana, dari gold. Masa nang regold? Saan na siya? Gatas na siya. Gatas. Condensed. Liberty condensada. Kanang sardinas, wala pa ko kadawat, ana. Pero Balot ka na, balot na sa una. Balot, soft drinks. Wala ko, ana. Wala ko, ana. Siupaw ka na. Wala po kadawat og siopaw. Kwarta man tong ang buwang ginapa sa una. Kwarta. Pila pa'y kuan? Kidako ng kwarta sa una, At di ba? that time, ang first price is 50 pesos. 50 and then 25 tapos 15. Ma-remember na ko kay akong lolo mahilig yun siya kanang kanta-kanta. Pag amateur, dayo yun siya. Kaya ang mga tao daw sa una, tinod ba natin Daisy nga, mga tao, pag once nga amateur, munggawas yun silang balay tanan. Tinuod na, kaya may laing entertainment at that time. So kung naisingking contest dira, tanan yun na nga nadehas barangay magtapok. O say feeling nga, ni-appeal ka to sa amateur singing contest. Siyempre, primero, kulba, magkurug-kurug ang tiil. Kasi nagtudlo ni Mate Daisy sa pagkanta. Natuto lang yun ko. Ang akong papa kay, sana, violinista. So, bali siya ang anpod sa kuam, tugtog po niya. Na sila'y orchestra sa una, mga magsuon sila ang members. Nag-school ka ng voice lesson, ana? Wala, oy. Ikaw lang. Ako ragyod pod nag-umpisa nga nagtudlo sa akong sarili. Unang kanta na ko nga gikuan kay greatest performance of my life, Shirley Bassey. Contest murag scholarship contest to sa eskwelahan. school. Sa eskwelahan, pero sa radio station mi kay laing-laing lugar man. Asa nga kuan dito sa Davao? At that time, sa Cotabato. Sa Cotabato. Sa Okay. DXMS. Sa una. Ako actually, wala ako nagbuhat og kanta. Nag-start ko og buhat-buhat og kanta, pero wala dyan ako na nahuman. Wala na ako nahuman kay na-busy naman. Okay. Barag, ang akong attention, wala na naadto dito ba? Ma-remember ni mo pila edad mo atong panahon na? High school ko. High school ka. High school pa ko. Ngano nakabuhat magaganta? Yun sa may inspirasyon ni mo, Ate Daisy? Kay, mag-wonder manggod ko, asa kay gikan ni ilahang mga lyrics, no? Nanong giyon sa kani pagtuno ang yani nga gwapo man kayo. Oo, ikaw sa imong kabahin ato. Pagbuhat nimo. So ako naga-play sa akong mind ba nga na ay gwapong tuno, ingon ana, nya buhatan ako lyrics, ana at the time lisod kay magbuhat og lyrics. Ang tono na pero ang lyrics. Sa una, na may uban nga magbuhat og kanta, kana ganing kasabay ang tono. Ikaw wala pa'y tono to. Na ay tono. Ang Gisabayan. lyrics ang wala. Kasi nagbuhat sa tono. Ako. Nagbuhat nagagtono dan pero wala pa'y lyrics. Walay lyrics. Wala pa'y lyrics. Walay lyrics. Unsa man tono kanang gitara nimo? Unsa man, Ate Daisy? At that time, ako gitara pa ko. So, simple lang gud na Tapos, wala na human. Ano ba kay crush? No, at the time, wala. Bawal pa. Bawal pa. Third year, I think, third year high school ko. Second year. Unsa meaning atong kanta? Unsa may nakasulat ato? Maulagin na. Love life? Wala pa man ko na in love. Wala pa ka na in love. Patakal. Wala lang, sulat lang ka. Basta kay sulat lang. Usa kaya akong ibutangan Unsa pinakalayo nimo nga na-perform nimo sa una? Asa nga lugar? Ni adto ko Korea and then Germany. Wow. O mga ilang taon ka nun, Ate Daisy? Sa Korea? Sa Korea, mabisto na nimo ko. Sige, mga ibutan na to, mga 20s, ibutan na to. Yeah, late 20s. Okay. Nganong naabot ka Korea? Nagkataon lang po to na pag-graduate na ko college. Graduate na ka college. Graduate na ko college.
Naay nag-offer. Kuan daw, pwede daw singer, ana. Tapos, ingo ko, why not? At that time, broken-hearted man ko. Ganun broken-hearted man ka? So, nagka-boyfriend ka na noon? Ay, siyempre, hapit na ka mag-try. Okay. So, first love, di mo, ilang taon ka noon, Ate Daisy? Ang first love ko? First love niya. First nga naging boyfriend mo? First love. Pila bang edad na ko? Anto, ha? 17. 17. Nakabalo yung parents? Nakabalo. Katong pag-abroad na nako. Pag-abroad ni mo? That was the time na human ako college, human ako eskwela. Okay. Mao na tong ingon ko nga na broken heart. Mabulag lagi. Ano sa'yo reason, Ate Daisy? So many. Dili na gyud nagkasinabot. Tama ba nang giingon nila nga kung broken hearted daw ka, tabok daw kag dagat? Ambot lang, anong mutabok man. Para malimtan daw ni mo siya. Ay, dili na tinuod. No need na. So, ganun ni Adto mag-Korea? Kay broken hearted Yeah, man ka? at the time lang po. Gusto lang po ko mo explore. Explore? Yeah. Okay. Kasi daghang kay mga offers ako at that time na mag-abroad. Pero wala ko ni abroad kasi gusto na ako mahuman akong pag-eskwela. Kay daghan magugog mga kauban nga nag-abroad, wakaw man nag-eskwela kay mawala naman kagana nga mo eskwela ba? Okay, tinood. So nakahuman na ka atog school, Yeah, tapos nakahuman atog kag school. Korea. Naging singer ka sa Korea. Oo. Kumusta sa Korea? Lisod pud ba ya? Pero dili wala man ko ang ilang language lang. Naglisod jud ko adapt kay lisod ilang lengguwahe niya. Dili kay sa at that time di kay sila kabel mo English. So mag-English ka binarok. Pero pareha sa Thailand, di ba? Oh, mura ginana. Pero mas grabe ang Korea. Kay usay sa Thailand kay mo na ka how much? How much? So kinaininayon na gini mo. How much? How much mo? Ganun. Sa Korea, ilang taon ka doon sa Korea, Ate Daisy? Mga 8 years. So, nagauli ka sa Pilipinas. Oo, every year. Masaya mong ginakanta dito nga. Mga pop songs, klase-klase. Nagakanta pud ba ka sa ilang language gyapon? Oo. Nganong kinahanglan man nga mo kanta jud ka? Kay daghan magudpod og kanang mga siyempre ang imuhang mga audience, mga customers dito, mga Koreano. Daghan po na silang mga kanta na mga gusto nila bitaw mga favorite songs nila nya. Ilang request sa imuha. So ma-challenge man pud ko. And then tung pag-abot jud ako dito, gi-require jud may nga mo kanta og kuan og Korean song. Ma-remember pa nimo usang kanta? Primero nga pakanta sa mga emo. Kay at that time mao Emo? nang pinaka sikat nga kanta at that Kasi time. I love you. I love you. Okay. Emo. Pwede ba madunggan ang chorus ana Ate Daisy? Nakalimot ako pero ang chorus is something like 그대 앞에만 서면 나는 왜 나같이는가. Bilang singer, siyempre, daghan ka ng ganahan sa imuha. Wala ba ka nang nanguyab sa imuha dito? Ang naka sa Korea? Kadaghan oy. Dagan. Hindi mo na maiwasan. Na ba kay nakarelasyon dito sa Korea? Napod, mga date lang pod na good, pero nothing serious. Ang kanang akong bana, dito na ako na-meet. Nganong naabot mo sa Korea? Na business trip. Tapos dito siya sa hotel. At the time na ako sa Lotte Hotel, dito siya nagstay. Pagkailan ninyo atong panahon na single pa ba ka? Oo, single. Paano mo nagkaila today? Pwede ba mo ma-istorya sa mo? Nakita ko niya nga nagkanta. Pagsulod niya sa place nga akong ginakantahan, siya, niabot siya para mukaon. Pero Okay. nakatalikod siya sa kuha. Kay abi daw niya pipe in music. Well, niya nakita kay ang stage medyo layo. Abi niya ka ng music, play lang, music Oo, lang. binyag music daw. Ingon tong iyang kauban nga, nice singer oh. Okay, so, okay. paglingi niya, sige na siya tanaw. Ayun, yun. Char! Sige, kumusta sa sige niyag tanaw? Asa sige niya tanaw, ambot sa iya. After ato, gidool ka niya? Or nag-request pa siya? No, actually wala siya ni Duol, pero niagi ko sa iyang tapad kay naga-break time man me. Tapos, ni ana siya sa ko, hello. Tapos, ingon po ko, hi. Nag-shake hand siya, tapos ingon siya sa ko, you know, the first time I see you, I know you are the girl for me. Ingon, may praning. May siguro ni. Unya, sa isang reaction mo dito, nga gignan ikaw man daw Wala, babae. katawar ako. Katawara ka, Naman okay. siguro something. After ato, gyan sa kanya pagpanguyab, Ate Daisy? Gabi-gabi na siya dito. Gabi-gabi na siya. Gabi-gabi igid siya na siya dito. 2 weeks lang ang iyahang business trip dito. Pero gabi-gabi siya na Gabi-gabi na siya dito. Di na siya mo-attend sa ilahang mga kuan. After that, mo-adto siya sa dito sa ako ang place. Tapos,
Una, after mga pila niya kabalik, nagka-istorya na mi. Namo to, nagka-ilhan na mi. Pero, dili pa diha nag-start among love story. Siyempre, pagkabalo na akong German, medyo. Nadlo ka. Man, kay... At saka isa pa, kuwang kong foreigner, mura, wala sa kuha na ako mag-menu foreigner. At the time po, wala na po ko kuha nga mag-menu. Mura, ako anything goes. Kanang naging kayo na good at Daisy. Ibalik siya. Na may communication paglakaw niya? Of course. Magani ko kabalo. Pag abot niya pa lang, paghawa niya, pag nagtawag, pag abot niya sa London, itawag na po siya. Pag abot niya sa Germany, itawag, kabalo siya. Every break time, every kuwana ko, munawag siya. So, ako po, ingon ko ba, for the first time, ang naay lalaki ngayon ani naghatag sa kuwa o kanang ingon anang attention. It's something, kanang murag feeling ni mo, kuwang kay ka ba? Murag ka ng complete. Yeah, murag wow, murag hi kay ka ba? Kay kitagaan yung kag-ingon ana nga attention. Ganun mo pagsugot Ate Daisy? Wala lang. Mutual na lang diretso. Siguro siya, nagkuan siya, ang tawag ani ka ng nag-assume po siya na kay ginatubag na ko siya perme, kay ganana na kami na. Okay. Pero walay formal na ihon nga okay na kita wala. Asa mo nagpakasal Ate Daisy? Sa Denmark. Anong naabot mo Denmark? Doon ramanggod ang Germany sa Denmark. At that time, nga nagkauyab mi, for 2 years, nagsige lang ko back and forth, Germany, Philippines, every 90 days. Stay lang ko diri og kuan kay wala mo man minagminyo. Di man ko niya gusto nga, siguro hadlok siya nga pag mo tambay ko, mo balik ko kanta. Dili siya, siloso. Very, siya, kanang practical. Ginasuportahan ka niya habang... Yes, very supportive siya. At the time, naaraman siya dira pirmi, magtambay lang siya, kay para gusto lang ko tingali makita. Yun, di ba? Yes. Unsay mensahe mo kang kuya? Padayon. Padayon lang sa pagpalangga sa ako. Pwede ba na mo madunggan kining imuhang kanta nga? Anong title nito Ate Daisy? Mahalin Mo Ako Ngayon. Composed by Benjamin Bondeharo. Actually, pandemic po na siya. Dungan minibing. Ang gibuhat na niya ng kantahan na kay kanang murag kanang para sa mga kuan bitaw mga idaran na. Kasi ang lyrics ba, mahalin mo ako ngayon at baka ang bukas ay di na dumating. Pag introduce sa imuhan ng kanta ha, unsay feeling mo? Excited ko. Mauwi na siya ang first. Actually, bago namin nahuman sa nag-concert mi, kinamagod ko'y grupo. Okay. The Golden Songbirds. Ako'y grupo. Nag-concert mi sa Apo View. Bago na nahuman yan, naanapod mi incoming show. Karong November 22. Asa dapita? Sa i-lounge po na siya. Yan. So, abangan natin yan mga katropa. Sige, Ate Daisy, atong paminawon kining usa sa mga i-compose ni Benjamin Bondeharo. Ang title nga, Mahalin Mo Ako Ngayon. At baka ang bukas ay di na dumating. O anong ligaya kung ang iyong ipadaramang pagmamahal ay sa puso mo magsimula. Sasabihin ko muli sa'yo na ikaw ay aking pinakamamahal. Sana'y nadama mo ang aking pinagdaramang pagmamahal
sa atin ang may damdamin, damdamin ang hangad ay mahalin. Narito ako at nagsusumamo, na mahalin mo ang pagkatao ko ngayon. Yakapin mo ako't suyuin, at sa'yo ay gagawin ko rin. Baka ang bukas ay di na dumating. Oh, sana'y natama mo ang aking pinagdaramang pagmamahal. Nasa puso mo nagsimula. Likas sa atin ang may damdamin, damdamin ang hangad ay mahalin. Narito ako at nagsusumamo, na mahalin mo ang pagkatao ko ngayon. Yakapin mo ako't suyuin, at sa'yo ay gagawin ko rin. Baka ang bukas ay di na dumating. Thank you so much, Ate Daisy. Wow. Thank you. Maraming salamat. Para makita ninyo ang YouTube ni Ate Daisy, say i-search nila Ate Daisy. Search nila Daisy Bolter. B as in boy, Okay. Bolter. And pati din sa Facebook page. Tama, o ginagapon Ayan. niya sa Facebook. So, dito niyo makontak si Ate Daisy. Kasi next song na to nga pwede madunggan sa mga naminaw karon. Total hapit naman ang Christmas. Oh, This say- Christmas. Ganong nabuhat ning kanta. Kung ana siya, kanang gipabuhat na ako na actually, gi-request na ko to akong friend, gina guest sa PHLV Radio Las Vegas, kay Okay. nag-co-host man gud ko dito sa una. Gibuhat na niya, kay nag-guest siya dito, tapos parang ingo ko nga, why don't you make a song, Christmas, kay since it was November na at that time. Siya ang nagbuhat atong Okay. kanta. Si Antonio Tony Caniedo. Kasi Si- murag kababata po na ako siya. Taga Cotabato. Asa naman siya karon? Nasa sa Jensen karon. Sa Jensen. This Christmas. Pag introduce imo ning kanta, accept din kadayon aning kanta. Oo, okay. Pag paminaw pa lang na ako, wala pa lyrics, melody pa lang, makamingaw man. Ganahan ka, ganahan. Oh, mingaw man. Ingon ko, nganong nakabuhat magag-ingon na nga kanta ton. Ingon siya, ay, para yun na sa sa mga OFW daw. Mingaw siya. So, nag-wish siya nga, kauban niya yung mga pamilya. Okay. Kay mingaw ba yan, no? Kung naka sa gawas. Di lalim, oh. Dili lalim. Tapos mag-Christmas. So, mao na iyang gibati nga, mingaw, mo nag-wish siya. Okay. Pwede ba na mo madunggan diri karon? Okay mga katropa, ato paminawon pag-usab si Ate Daisy. Kini usa ka kanta nga This Christmas. Christmas time is near, reminds me of you, waiting patiently, like what I did last year. Christmas light is changing colors, glimmering on the tree. Carols
Please be with me for Christmas. You're more than any present I wish to have and to hold. Please be with me for Christmas. I want you to be my special gift, for only you can bring me joy this Christmas. Please be with me for Christmas. You're more than any present I wish to have and to hold. Please be with me for Christmas. I want you to be my special gift, for only you can bring me joy this Christmas. Only you can bring me joy this Christmas. Thank you so much, Ate Daisy. Maraming Thank salamat, you. Ate Daisy. Napakagandang-ganda. Ate Daisy, usay mensahe nimo para sa mga musikero pod nga naminaw karon. Oh, sa mga musikero, padayon lang mo sa inyong love for music. Tugtog lang gihapon, practice lang, hone your singing talent. Practice lang, ki-practice, then ayaw lang og stick sa isa ka klase na style. Pat maging variety ka. Para maski asa ka ibutang, pwede. Pwede ka jazz, pwede ka sa love songs, pwede ka sa bossa or whatever. Salamat, Ate Daisy. Isang malaking karangalan nga nakakadiri sa XFM. Event na mo karong November 22 sa E-Lounge together with the Golden Songbirds. Mag-search mo sa akong YouTube channel, Daisy Bolter, o sa Facebook pod, Daisy S. Bolter. Salamat! Sana'y na